sobrang fan na fan ako ni Kimpoy. Hi guys! It's me, Viney, and welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell para mas maging updated ka sa ating mga videos. So for today's video guys, ay mag-Shopee haul tayo. Tapos mag-unbox rin tayo sa aking new phone. Yes! Pero ito guys, sobrang excited ko kanina yung ring light. Yan, nagamit ko na siya. In-unbox ko siya kanina tapos, ewan ko guys, hindi nag-work yung phone ko. Kaya ayun, ipapakita ko na lang yung clip nung binuksan ko siya kasi nag-stop yung phone ko. Ito na lang yung natitira. Kasi yung ring light guys, ito yung ginagamit natin ngayon. Yan. And then, eto guys ay 33 cm. Tapos, nabili ko to sa halagang 1,123 pesos. And yun, kasama na yung shipping fee. So, tapos na tayo dito. So, ang susunod na bubuksan ko ay ito siya guys. Yan. Bala ito guys, ay isang milk tea. Powder lang siya guys kasi nag-crave ako ng milk tea guys. Tapos walang milk tea dito sa amin. Kaya bumili na lang ako nito. So, ito siya guys. Yan, nabuksan ko na. Charang! So, bali bumili ako ng 2 flavors. 2 ba to? Yes, 2 flavors guys. Ito yung chocolate. Ito yung enjoy milk tea. Yan, ito yung kanilang chocolate flavor. Tapos yung isa guys ay Okinawa. Yes. Tapos bumili rin ako nito guys ng kanilang tapioca pearl. Yan. Tapos nandito na guys kung paano nyo to lulutuin. Yan. Tapos meron rin silang free na milk chocolate powder milk drink. Yan, 2 sachet siya guys. And then, meron din akong biniling ito. Ito yung kanyang, ano guys, yung caramel chuchu. Ewan ko guys, ito yung kanyang chocolate caramelize. Yan, basta ganun siya guys. Oh my god! Yan guys, wait lang. Wait lang guys. Ito siya guys. Yung chocolate syrup. Yes, ito siya guys. Nabili ko to lahat sa halagang 496. Tapos, meron na tayong magagawang milk tea. Yan siya, guys. So, next. So, guys, yan. Ano to, guys? Pang party, birthday party. Ito, guys, nagkakahalagang 665. Marami na siya, guys. Sulit na siya. Tingnan muna natin. And then, eto, letter D. D is for divine. Yan, buksan na natin. Ewan ko guys, wala silang free na ano, na battery. Yan. Nakikita ko lang to kay Missy guys. Kilala niyo si Missy Kelly. May ganito kasi siya ng event. Yan. Tapos wala siyang free battery guys. Kaya maghahanap pa tayo ng battery nito. B! Yan, B! B! Sobrang cute niya guys. Yan, iilaw to guys. So, next naman, nabubuksan natin ay itong cupcake stand. Hindi ko na ito i-assemble guys. Pero nabili ko to sa halagang, ano, wait, hindi ko makita yung kanyang price. Oh no. Basta guys, mura lang to guys. Ginagamit ko kasi yung phone ko pang video, kaya hindi ko siya ma-trace kung magkano. So, ito siya guys. Buksan muna natin. Bale, 2 pieces siya guys yan. 2 pieces yung binili ko ng cupcake stand. So, yun lang guys, bubuksan natin. Yung isa lang guys, yung buksan natin. And then, ito siya. Yan. So, yun guys. Kasi ang cute niya guys, tingnan nyo. Tingnan nyo yan. Ang cute-cute niya, kaya bumili ako nito. And then, So, ang next naman natin na bubuksan ay ito. Yes, second to the last. Ito yung damit, guys.
Yan. Bale, isa lang talaga yung bibilhin ko guys, pero ano, sayang naman kasi be. Mahal yung shipping kaya naisipan ko na kukuha lang ako ng isa nito. Tapos yung, ano na guys, yung, anong tawag dito? Yung iba, ay ibibenta ko na lang dito sa amin. Punta na kayo dito sa aming tindahan. And guys, ipapakita ko sa inyo to. Bale, kukuha lang ako ng isa nito. And then the rest, ay ibibenta ko naman. Yun na guys. Yun na, ibibenta ko. So yan siya guys. Ito yung kanyang itsura, yan. Bale, dress siya guys. Meron tayong color white, color navy blue, yellow, or ano ba to? Yellow or mustard. Yan guys. Tapos old rose, yan. And then maroon, yan guys. Tapos may green, tsaka black. And then, ito na yung panghuli. Yung hinihintay talaga natin. Oh my God! So, eto na siya, guys. Charang! Bale, eto guys, ay hindi ko talaga to nabili sa Shopee. Yun lang yung mga Shopee haul natin. And then, eto, pinabili ko to sa SM City Cebu. Pinabili ko ito sa pinsan ko. So, eto siya guys, yung binili kong phone. So, eto guys, kasi nga, sobrang fan na fan ako ni Kimpoy. Kay Kuya Kimpoy Feliciano. Kaya, yun. Butas yung bulsa ko, besh. Nang dahil dito. Kasi nakikita ko sa mga vlog niya, paminsan-minsan ito yung ginagamit nila for photography or for vlogging. Yun guys. So, charang! Ito siya guys. So, muna natin bubuksan na itong freebie niya guys. Na speaker. Wait lang guys, bakit ang... Safe na safe talaga siya, besh. Yan, tingnan nyo na lang yan. Daming bubbles, bubbles. Wait lang, besh. So, ito siya guys. Yan. So, ito yung kanilang freebie na Bluetooth speaker. Yan, wait lang. Yan siya guys. Sobrang cute. Wow. May pa speaker na si Mayora. Yan, tapos meron sila ditong charger. Oh no. So yan siya guys. Tapos hindi ko alam paano to i-on. Ewan ko guys, saan to i-on? Mag-research muna ako nito guys kung paano ito. Ah, okay. Dito pala guys. May takip kasi siya. Yan. Diyan. Diyan siya i-on guys. Yan. Yan, umilaw siya be. Pero try natin to mamaya. Charang! Eto na siya guys. Eto na be. Ang pinakahihintay natin. Oh my God. So, mauna ni guys. Mauna dyan niya akong gipaabot. Nag-abot pa ni mga 1 week. Yeah. And then finally karon niabot na besh. Shout out kay Kuya Kimpoy. Tungod niya ipalit jud ko ani besh. Isa siya sa rason. And then na-inspire lang ko sa katiyang vlog katong sa mga aspiring vloggers diha nga gusto mag-start og vlog. Okay ra jud kayo mga langga nga dili kini inyong gamiton nga phone. Pwede kayong gagamit ng ibang phone. Yung affordable nyo, yung kaya sa bulsa. So, eto. I-unbox na natin to. Feel na ko guys, mas nindot magbisaya. Mas ma-express na ko akong feelings. Char. Sana all. So, mauni. Wow! Oh my God. So, mauni siya guys. So, mauni siya atong new phone. Yes! Oh my God, besh. Wala lang. Nanak ko'y phone. Yan. So bali guys, wala na siya plastic. Kaya try man dito sa Cebu. And then, yeah. Oh my God. So dala guys, man iyang resibo. Sa Airphone Enterprises. This is not a pre-installed with Google. Please download from HUAWEI App Store. Okay. Ito na siya, besh! Charot! So, kuan siya, guys. Akong ganahan jud nga color, like pareha kang Kimpoy. Katong gray. Ay, no. Katong silver, pero nahutdan sila. So, kini na lang violet. Actually guys, sa una guys, kasi red din akong color violet. Pero ambot lang ano na color pink na ko. Nakita man ninyo akong kwarto. Pink na pink. So, ano siya, guys? Oh my God! So, yeah. Okay. Mauna ni guys. Oh my God. So wait lang. Ipakita sa naman sulod diri. So naatay kining pink guys. Pink. Yan. And then napunta
ibutang nato sa case. And then, mauni siya. Yan, guys. Tapos na sila yung charger, yung kanilang ano to? Adapter? Adapter ba to? Adapter nila. Nga, connector. Tapos na sila yung headset, guys. Yan. Ilang headset is kaning inani bitaw. Okay, inani guys, ilang headset. Pero na sila inani guys, ako kay balo. Ah, okay. Gina na ko, besh. Ilang butanganan sa headset, ilang tusukanan din ni. Oops. Tanawa guys, where siya? Kada bitaw sa charger. Tanawa. Tapos ilang headset na gihatag is kini. Kini siya, bali mo na siya pin-pin. Yan, wait lang. Kana. Oh, yan, na sila gihatag na free inani guys. Yan. Kani guys, ilang gihatag. Para isaksak siya din yan. Ana, sakto ba ni? Oh yes. Oh yes. And then, isaksak siya din ni. Tama ba ko? Kaya na siya guys. Charot. So, maode ay guys. Maode ay nga ning palit ko aning phone. Actually, kanang napadyod ko yung phone. And then, ako ato siya ihatag sa akong manghod. Unya, mao to guys. Na-inspired ko ni Kim Poy. Na-inspired ko kay nindot siya camera, ganun. Yan, tanggalin ko muna to. Nindot daw siya camera, guys. Mao ni ang kuha, guys, sa cam. Yan. And then, kuan, dili ko ka ba mag-review. So, maora to, guys. Ingani ang kuha, basta, kuan, night. Sawa, guys. Yan, mauna akong setup karon. So yeah guys, that's it for today's vlog and thank you for watching. Kita-kita ta ninyo pohon. God bless you. Amping for me. Bye!